mga loves! Ano na? Kamusta na ang ating araw? Diyan pa ba kayo? Kilala nyo pa rin ba ako? Kung hindi at kung gusto mo akong makilala, nga pala si Love Love Clani Club, ang simple, normal, ordinaryong OFW na vlogger. Siyempre, ang love ng mga pusa. Well, welcome po sa ating channel. Ito nga po palang video natin is dinala ko sila Orangge at Choco sa grooming para ipag-groom sila. At iniwan nga po natin sila doon sa pet shop habang sila ay ginagawa is nagpunta naman kami dito sa malapit lang sa amin ng isang shop. Magtitingin-tingin lang kung anong meron. At ito nga ang aking kapartner sa tiktoka ng aking bulilit na pamangkin. Ganon din. Tinay! O yung sayaw mo? Yung ganon. Yung ganon. Yung ganon. Yung may kamay. Yung may ganon. Yan. Yung may kamay. Yan. Ganon. Dito dapat sa ako. O, sayang ulit. Ano? Ay, hindi. O, sige. Okay. O, ganun ka. Pwede naman maglakad. At ito na nga po pala, nakauwi na tayo ng bahay at ayan ang result ng pagpapagrooming natin kay Orangge at kay Choco. Punta tayo ng SM. Kasama natin ang dalawa. Yan. Yan na pa.
wondering why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Today's story. So much for watching. See you next time.